Ito Pangasinan, sulit BBM, kumagsa. Sulit. Kumagsa na naman ang mga suporta ni BBM dito sa San Jacinto. Sabi. Sakit sa mata, pawis. Solid BBM. Loko kayo. Loko. Pakitawad ako. Pinagpabomba. Pinabomba. Kaya nagsitakbo. Uy. Loko yan. Sige. Solid BBM. Ada init. Yan, bayan ng San Jacinto Pangasinan. Gusto naman Manawag, papunta na kami ng Manawag. Manawag, tapos Lawak, then Binalonan na. Basang-basa na yung helmet ko sa pawis. Grabe. Talagang linagsa ng supporter ni BBM Pangasinan. Sabi ko ang KTM 390 KTM. Wow, shout out sa sir.
Meron tayo na may ispatan na yan. RC250 kaparehas ni Pogi. So tabihan natin kung subukan natin tabihan. Doon sila oh. Yan. Lapitan natin. Hindi tayo makalapit kasi daming sakyan, daming tao. Grabe. Shoutout sa bro. Naka-battle pipe po siya. Tabihan natin. Shoutout! Bakit wala silang helmet eh. Nakakalabaw talaga. Papagay tayo ah. Taga kayo? Okay. Shoutout kayo. Shoutout. Ibigay kayo. Okay, paano ha? Wala silang helmet eh. Sabay! Dapat naka-helmet kayo. Ibig! Yan, nasa Manahaw namin. Grabe. Init. Sige. Ay, saya-saya. Grabe. Iba talaga kasi ano pag mahal lang tao yun yan, no? Eh? Grabe, sakit na ba sila, oh? Sakit na yun.
Wala, nasa Manawag na kami. Woo! Grabe, sinalubong na. Grabe, wala nang madaanan. Tumunog na, tumubiin! Ayun. Di na makanda rin yung sakyan niya. Di makalusot. Hindi, Pak. Tulong tayo sa ground. Tulong tayo. Grabe. Pumunta ka lang po sa dito, po na. Grabe. Hinabol lang tayo bahal si BBM. Sige. Grabe. Pasok tayo sa loob. Okay, pasok natin yung motor natin. Nakakakit na si BBM ng aeroplano niya. Yan na. Ano? Yan na si BBM, oh.
Oh, lilipad na si BBM. Lilipad na yung presidente ko.